ano tayo. Hindi, okay na. Meron tayong nakasakay. Ilan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 yung mga nakasakay. Yung katawan pang 25. 19. Passenger only. Ay. Oo. Op. Tala tayo no. Okay lang po. Pare matay at sa Kailangan natin ng isang tagaliko rito. Taga ano rito? Baka sumadsad dito eh. Asan na yung sa binanik dun. Okay guys. We are trying hard to maneuver this Pwede pala dun, no? pump boat. Alright. Wow! Parang matumba na. Uy, ayos ka lang dyan, Kim. Balong naman eh. O kumalikot kasi malunod tayo. Hindi pa naman mandali mo na. Dito lang yung hindi pa ito. Ang daming basura. Balong wag mong Kabakuha yan, nakalamba. Kasi habang nasa ilalim Mangkasal ko dito. Ayan mga kaibigan. Tuloy lang tayo. Okay, mandar na rin. Hindi mahirapan mo. It's just okay. Sharing our significant experience. Unforgettable experience. Oh, maliit lang yung bangka namin but we are 19 people here loading in the Ang grabe, ang laki. Ay, siyempre, ang buhay. Huwag kang tatayo. It's okay. Dito mo lang yung mga kalabas. Laki, oh. Ganda. Ang ganda ng ating karanasan. Oh, see? Oh, yung tubig ko. Tingnan niyo yung sapating ko, dangkal. Mga isa't kalahating dangkal mga kaibigan. Yeah. Oh, say hi! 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 Yung video, hindi naman ako-play. Ayan yung yan mga kaibigan, may bintahan ng gulong dito sa gilid ng yan ho ay asinan. Ay, ang bango. Yan, nangangamoy asin dito mga kaibigan. Ito po yung isang bangka, yung napaka-hospitable na auntie, si auntie actor. Si Ate Adela and Uncle Dudy. May tumalo na isa. At yung ating kapitbahay po nila, napakabait. Naawa po sa amin at pinasakay po kami dahil pumunta po kami doon sa kanila, naglalakad. And yan, naawa sa amin, pinasakay po kami. At nakakatuwa. Yan o. Dahan lang yung takbo namin. Alam mo, pwedeng umupo sana dyan, oh. Yan, oh. Yan, naka-ano ka dito. Okay lang. Okay lang po, nakaupo siya.
capacity just to move people. And, we are here anyway at Alaminos City. Sa anong barangay to? Boy? Siglulungos, Pangapisan. Okay, we are now approaching doon sa aming pupuntahan. Okay, thank you. Diyan na tayo sa Pantalan. Shout out sa mag-asawa. Lahat yan Adela and after building. Sila yung hospitable na nagtakot sa amin. Alright, we are here. Landahan lang. Okay, hanggang sa tayo ay mag-unload ng mga tao. We will keep on recording this video and how it feels and how this unloading should be done. Ganun pala yun. Galing. Oh yes! Just. Okay, we are here. Get hurt. Okay, guys! Baba na kati. Ay! Ababang magaya mo dyan. Yung tali. Hilain mo Kilit, hilain mo. Sige, sige. Oho! Isa-isa lang, mauna yung dito. Aray. Ayan, napakalapit lang naman actually. Pero pag nilakad mo kasi nasa gilid ka, napakatagal. So thank you guys, thank you for watching. I hope you like this video. Sharing lang siya. Thank you so much.